Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsami, mga dato o mga bayan, mga Muslim, si isang kaya masa na kailangan tano din so mga bubugra pang ni ko Allah subhanahu wa ta'ala. So pang ni, nagyan na ni maubaloy kasangkapan si ko kapugintaw tanong sa diyang kaya dunia mabugar ko lang wano kasangkapan nagugyan ni mabubaloy kesampurnaan si sa diyang kuto kapugintaw tanong sa kaya dunia si tano di makapangandud makambalingan si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Isang masa kapag kasugat tano mga awidakal, mga tiwa na kailangan tano din sa pangniku Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa sumanusia na limitado sa bagriyan ugay na sa bagro Allah na ginan dakatamani adyang kutuwa kalaw bagro Allah subhanahu wa ta'ala yang isa na niyan rakatano umang ni tanuron igira manuto kailangan tanong sa Panginoon. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na adna pang niniyan minitatak sa diyang kanana Quran ay ni panginduro no Allah sa kanyan din piyang daw Allah so suguyan at kabubayan yan apakatatayan niya na Nabi na ayad na miyang duro na sa Allah sa piturun wala panganin karakna yung kuta pangni na si imiyakang betad sa suratul Isra ayat ay 80 pipantagaisi ko lang ano pong galabak no manusia na kapakaya usar niya no na kung mga pipiya pong galabakan niya batian tanwa diyang gapang ni si matatagwa suratul Isra ay ni pang daw Allah si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا Yang gaya pang ni na susabad si kung mga pananapsira mga pupura ulama na aya ini pamanayran si na manan yan na initapsiriran siya na di ko na diyang kaya ayat na ini pang daw ay wallahu ta'ala kung nabitan o sangkot wa masa kaya pa puro adyang kutwari nga saon o mga tao si Samakka na so kaya rin nga sa iranon din sa sampurna rin nga sa na diyang kutwa siya wallahu ta'ala at tumugali na pun sa Makkah na tugalin sa Madina na amay kasul sa Madina na diyang kutong ipenduan niya ng kaya dua. Waqul Rabbi ja'alni murkhala sidkin. Tiruang ka, butiruang ka ya Muhammad. Rabbi ja'alni, Rabbi arkhilni murkhala sidkin. Ya Allah, napakasulda kong ka sa kasulda kasuswato. Manan yan na ininduwe Rasul ko kasuldian sa Madina. Katawan tanwa dia Madina sang kutauras na magumbit-bitapen mga widakal sabab sa diyang kuta di katidawa o mga pamilya si sa Madina datar ho pamilya Aus o Khasraj di siran di magitugas sa ulo kumya kapiragatus ragum. Na suldan to Rasul ayang ngaran yan sang oras na ingda anturan iba na sang oras na dapan kabtuwi si sa Madina na diyang kuto inindua ni na diyang kay dua sa kasuldian sa Yathrib mana diyang kuto ingda dapan kabtuwi sa Madina ay ang ngaran niya na diya Yathrib na inindua niya ng kaya dua Rabbi
arkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq. Ya Allah, napakasulda kong kasakasulad akasuswata. Wa akhrijni, nagupakaliw akong kasakaliw akasuswata. Waja'al li min ladunka sultanan nasira, nagusanggay akong ka sa makapupuon sa hadapan ka, bugr, ayamanan niya, napakatabang. So, isa niya sa butsi, na diyang ko takya sulu rasul si sa diyang ko to tingdaya thrib na magumbit-bit mo mga widakal na so kaya pang niyan yang ko Allah Ta'ala sa makasul sa kasul da kasuswat na miya kasul su rasul na kaya liwanagan na Madina na taros amya da su mga ridu na taros alumininta da Madina nagu miya kala su mga miya guntong siran miya kala su mga riski kiran wallah na sampurna yan miya katin tigupipia so mana niya na agama Islam si sa Madina nabituan no Rasul sa Madina sabab sa gina ni paganay asiti o mga Muslim sa diyang kaya dunia na ayap man akia tarima ko kaya giraw niyan mukhraja sidkin pakali akhrijni mukhraja sidkin pakaliw akong kasakaliw kasuswat na diyang kuto akia pakapunin sa Madina na mananyan nasiyugup man wallahu ta'ala pembalingan niya na Makkah agyang kuto pakatintigan niyan ro so o kumplito agamatan agama Islam nagu antunay ni na baluin yan ang Masjidil Haram pakamaradikaan yan na diyang kuto miya kasul su Rasulullah sa Makkah na kalilintad man na miya ka liw sa Madina na kalilintad gu kasuswat na miya kasul sa Makkah na kalilintad mambuna gu kasuswat sama nuto na piyakaurian nun Allah sangka dua ini pangdoon yang Rasul at again ay Allah nasanggay akong kasabagr pekatabang ino to nakagiyogi ka Allah Ta'ala sa bagra pekatabang na api may ito inibgay niyan rakabagr na makatitiyo ko praka kadimpisakan yan si ko mga ragan kadimpisakan yan si ko ayamanan yan na pamangisugat raka mga tiwa na madaklataw bigan wallahu ta'ala sa bagr kada to tamok ilmu ugay na diyun pakadimpisa diyun pakatabang madaklap kailitan ng mga tao ay barat na miya sugat murala miya sugat margun adon makadimpisa sa tamukyat daun makadimpisa so kadato iyan daun makadimpisa so ayamanan yan na gradu niyan na ayaw pumanin tanong ko Allah na bugan tanong yan sa tabang bugan tanong yan sa bugr ang makadimpisar ka tanong si kulangwan o pisusun ang mga tiyuba na gusto mga ragansang kaya dunia na sampurna yan na makadimpisar ka tanong si kuayamanan yan na kamargunan si ku alungan na mawari diyanan na diyap na dua ini napkusarai si ko langon na suldan kaagal bukamapya ibarat na miyakakuha ka sa kadato na diyang kuta kadato na sang kuta kapagunto din ka kukursi ka na ipinduwa nga ngay dua aya Allah na pakasulda kong kasakasulda kasuswat manasang kaya kadato nagupakaliwa kung kaon sa kaliwa kasuswat ino to nakagyamadak lamyada to amya kasulad na kasuswat na luminyo na kapakadapanas padaklanan sa kaya dunia miyang gulaula sumiyod ko kadato na kapipya ginawa na kagyamaliw na ayamililiw niyan na kapakambuuman nagu kapakadapanas nagu kapakaito na o tarimawala dinggapang ni napakasoldo ka ko kadato ka nakapipya ginawa napakaliw ka man nakapipya ginawa o di na pagkusar pa na isi ko o ayamanan yan na kakuyagan ay ginasuldan kasukayagan na ipinduan kayo ni sa kasuldan kasukayagan sa kapipya ginawa na makaliw ka man kaya manan yan na di ka di ka paningkaw yagun nakapipiyap man na ginawa.
Yun, kama dakol miya ko nen sukaw yagan nakapipya ginawa. Ugay na si ko oriano to nakasindit nagukapakampuuman. Buon miya ka binasa sukaw yagan yan. Na miya kadakdak lako sa lansi ko kapsuldi ko kamapian. Datar pentaman si ko kasuldi ka ko pamilya. Ibarat na antunan iba na suldi ka ko alayin ka. Nambutian na kayo ni ay Allah pakasuldak nga ko alay akong sa kapipiya ginawa. Napakaliwa kong kumukman sa kapipiya ginawa. O di nasuldi ka ko pamilyang ka. O di nasuldi ka sa ko mga layok ka. Ayaman na niyan na tepi ka ko mga layok ka, mapanda kalilimod. Nambutian na ka ito, makasuldi ka na kapipiya ginawa, na makaliw ka man sa kapipiya ginawa. Yanan, diyan kaya, maulawlatan na naman to. Na upang ako sa katanong sa Ingdaranaw na malam na diya Marawi City na ba pangalimus wallahu ta'ala sa batano makaputo sa Ingdaranaw na Marawi City na gusi ko mga turugan tanong na antunay ni ipendua tanwa yang kaya dua manisa na dua niya na isa kelas ko puso yan Rabbi arkhilni mudkhala sidkin wa akhrijni mukhraja sidkin. Ya Allah, napakasulda kong ka sa kasulda kasuswat mana so kasuldi ka ko alayin ka kasuldi ka ko lupa ka kasuldi ka ko ingad ka wa akhrijni mukhraja sidkin nagupakaliw akong kabu sa kaliw akapaguntong udi na kasuswat udi na kapipiya ginawa. Ako pakay ayamanan yan na inuay din duan ako pakay na sumiyong ko alayin yan na di pakaliw. Udi na sumiyong ko yung diyan, na di pa magpakaliw sa kapipiya ginawa, karata ginawa akiliw niya. O sama na nan, na padapan na dumaday terkatan. O ba pangalimos wallahu ta'ala, apakakasuitan dun sa pananayang tinu ang Marawi City, na gusto mga pada mga ngedam lilibtas isang karanaw, na diyang kutua duo na bitano Ibrahim alaihi salam. So kaya pasada niyan balay sa Kaaba, na miya successful ang kutua mission. Yung kuto ay nibgirun wallahu ta'ala singanin. Ayaman na niyan, napakatindig niya na Kaaba. Nasukya pakatindigan niya nung na inibayaw niya na liman yan, na piyamang niya na si Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan gapang ni na mipantagay si ko kalalinta do kapungin. Ituro Ibrahim alaihi salam, Rabbi ja'al هذا رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Amanan yan na tumia panaidan si Ibrahim sa piyamang ninyang ko Allah tigina ya Allah na baluyang ka ang kayengad ingad at lumilintad o di na ingad at takna udi na ingad ayamanan yan na panarigan kao to ayamanan yan na inipamang niya nuntu adyang kanan Makkatul Mukarrama kiyang bukna ng kayakaba Rabbi ja'al hadha baladan aminan ya Allah na baluyang kadyang kaya ingad Makka ingad atarutupun so kasasarig udi na tarutupun so kalalintad na inisumpat yan warzuk ahlahu minat thamarat naguriskihin kaya Allah so mga tauron sa amanan yan napad ko mga unga amanan yan na diyan kaya mga unga si na diyan so kakawasaan inipmana siya mga mupasirin mga kauyagan mga halal mga kakawasaan apo makangkibuna na risking kasiranon diyan ka mga tao sang kaya yung dasiran suki pa para tiya siya ka na usualo nga naman ginan mapiyay ni ipendu at anopen may ko pangalimus Allah sa makapumbalingan tanong si isa Marawi gusi sang kanayang tinong sa kulilingan na diyan kaya dua o Nabi Tano Ibrahim Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minat thamarat
man amana minhum billahi wal yawmal akhir. Yanan amana ini na kailangan tanu sudua. Umanisar tanu nasi tanu din magapas ko Allah. So Allah ta'ala na piteru yan sa Quran. At yan, wa iyan saskallahu bidurrin fala kashifa lahu illahu. May kasugatan ka wallahu ta'ala margan. Nadid na bon pukapukas arruar si ko Allah subhanahu wa ta'ala. At yan kaya kasugatan amanan yan na tiyuba. Yan kasugatan tapangharkatan Allah. Na maperday kulangwan usumyaga da panapangyan makatano na kailangan tano din masabutan waya bu pakapukas rakatano ron na su Allah subhanahu wa ta'ala na buro kun tano su Allah nagu merundur-rundan tano ku Allah mamanikan tano ku Allah nagu mangalimbaban tano ku tuan tano sa manarig tano rundin insyaallah ta'ala na ikut di tanunian kapituruan sa Quran wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin mana yan na qabna ar-raqn o mga mu'minin na kapanabang yakang kiran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.